Ayaw nila kainin yung binigay ko. Hindi ko alam kung bakit. Nako, Diyos ko, papasok yan sa loob ng bahay mamaya. Kasi hindi sila nakakain. Akyang, yan kang nanganangan. Lagot. Hi everyone, welcome back to my channel. Dahil kami lang ang naiwan dito sa bahay, mga dalawang bata. Duty house tayo ngayon. So, tapos na kaming kumain, magpapakain lang ako ng mga aso. Kasi marami kaming aso. Tampahin natin. Akyang! Toy! Toy! Apa yan na kita aso? Toy! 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 Akyang! Toy! Toy! Abe madidakayat nga awan digo na inang. Ayaw nilang kainin kasi walang sabaw. Toy! Ay natay maisan. Lakanin nyo sige nga. Toy. Akyang akyang. Akyang. Ayaw nilang kainin yung binigay ko. Hindi ko alam kung bakit. Ayaw nilang kainin. Wala yata sabaw. Sabi ni nanay, yung sabaw na isda binigay ko. Ibigay ko, hindi ko ibinigay kasi ano siya. Andun. Kasi may pinagprituhan ako ng tuyo yung inilagay ko. Baka ayaw nilang ng mamantika. Kasi mamantika yun eh. Hindi ko din itinapong kasi. Ayaw nilang kainin. Dahil laman ng mga Nako, Diyos ko, papasok yan sa loob ng bahay mamaya. Lagot! Kakainin yung mga pagkain sa loob ng bahay nyo! Akyang, yan kang nanganangan! Lagot ako. Sabi ni nanay, dahil ayaw kumain ng mga aso, ipunin ko daw at ipapakain ko sa ganso. Kukunin ko ulit. Yan. Kainin nyo yung natira, ha? Lagot ko yung nilang kainin yung binigay ko. Kakain ko daw sa ganso. Patay. Pati ba na pagkain ng aso ayaw ko. Hanapin ko muna yung hanapin ko muna yung kainan ng ganso kasi pakainin ko yung mga ganso natin. I'm sorry guys, wala akong taga-video kasi wala kaming kasama. Ay shucks, dulas pati. Nilagay ko na dito. Ayan sila. Kay mga anan. Lama, kumain na kayo.
Yung gusto nung, yun, gusto nung mga ganso. Ganso ko ba doon sa pinakain ko sa aso. Bye guys. See you later. Bakit?